Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag ng bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan na Sitio Lugbot West, Lowag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi, kada iti pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumabkablaw timbag nga bigat, timbag nga aldaw na timbag nga oras. Padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Wilma, ti inlako, ti anak, nga inlako ti bukod ng anak, unon bukod ng ama, tapno lang makabayad, iti ado nga utang na. Oo na matindi na. Ama nga nang ilako ti bukod ng anak, tapno lang mabayadan na ti utang na, ti ado nga utang na. Anya ti klase ng ama. Sa dinun pagtungpalan ti biag ni Wilma. E nga rin din irugi nga ibasa papagayam. Dito pagkasalitaan ni pagayam tayong Wilma. Ito'y may isa nga pagkasalitaan gabsat nga akaduan na nga mapaspasamak. Nukasta nga agabrud ti may isa kadag iti agasawa. Yan. Ito na. Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Wilma. Kung ano nito, ipapagayam may nakalawlawag na makita tayo, iti imbaga na, sandali. Dali ka ti 1 and 1 eh. Kung ano nito, Dear Manong Nemi, idiadan nakem ko, Manong Nemi, imbilang ko ti bagik, nga may kadag iti kararagsakan nga anak. Agsipod ta, bugbugtong ak. Kunada, Manong Nemi, ti bugbugtong ka nga anak, ket may concentrate dagiti naganak, iti panakaited tinaranya ka masagbayan na. Kano anyaman, ti kasapulan at talaga ti may nga anak. Maited nga maited. Taawang nga ti kabingay na. Nadaan kami, Manong Nemi, tigagangay lang nga balay, ni tatang, karpintero, ni nanang, kompormemat ti mabalin ng itulong ka ni tatang, mapan na agangkat kadagitay arwaten, RTW, alahas, sana mapan na isursur nga ilako, ihulugan, Manong Nemi, agpapahulugan ni nanang. Iti ba nagbasak, impas na kumet, tapno may kakmet itiragsak, dagiti naganak kanyak, nga mangipatpateg kanyak. Wen, mangipatpateg kanyak. Ket adamat tunggal recognition, Manong Nemi, adamat honor ko. Adakmat iti top 5. Kastamot manen, Manong Nemi, di agraduana kit elementarya, maragragsakan datan kininanang. Ket napanakil damat basit daanak dakas kanyak, numampay babae, ket sa agsapsapul mat ni tatang tinalaking okay mat, tadi mat na naganakin ni nanang.
Tiyamo, dan sa antiperensyanan, di matres na. Napanakil damat ang mga magama nung naming nga nadaan dati anak, kakas kanya ka napintas, ken nalaing. Inagbasa ako ni ti high school, manong nami, manggapumatan nga, agbukar ti amin-amin ko, buo dumakailan ti barukong ko, talaga napintas ti porma ti pamagik, adun manong nami di kiti sutil, amang ibagbagay iti, Wilma, I love you! Adun di kitay maawa-awat ko nga text message, manong nami, nga mga ibagbagan ti panagayat da, ilitili ko danta, adak pala ti high school. Adi adda ko ni ti fourth year high school manong nemi, edita, agpakada ni tatang. Papanan nyo ako na yutang? Naapurubaranan dyan, aplikasyon mi, nga mapanagtrabaho dyan, Saudi. Dakam nga agbabarkada, dakam nga kasisingadan nga nakakatrabahuan. Nabalat sa pulin nyo, pangkit, tanggat, sisak mo lang pagbasahin nyo. Alright, bye. At akan doon ti college, anak. Aba mga makapagraduar ka, diti high school, sumbrek ka doon ti college. Siyempre, dakdakil nga amang ti magastos mo dyan. Kolehyo nga. Samat nga rin nga kang kanayin ng steady nga di trabaho. Di mat aging kris nga rin ti sweldo. Palubusan na kay ka din ni nanang lang. Agmisbisuot ka rin ti nanang mo. Ay, nang, hindi yung kaya tapalubusan ni tatang? Pagpintasan mo, tibiyag tayo, no? Mapaniti abroad. Kas kada kiti, daduman ta. Mapaniti abroad. Pimintas tibiyag da. Diyak kumakaya tapalubusan ni tatang mo, anak. Narigat nga rin tagiin na tayo. Edna, para di masagbayan ta anak ta rito eh. Di mo kadikayat nga dumakdakkel pimintas ti balay tayo. Di mo kadikayat nga dumakdakkel ti puunam nga agpapahulugan. Di mo kadikayat nga madante tumatin ti service car nga pagluganan tayo nga mapanti kayat tayo papalan. Ken dakkel di magastos ti panagkalis ti anak ta. Wana, saan ka nang sinagas ta? Waldo, no mabaling la ko saan tayo naginadayo kun hak? Ngam kabuta, agpilit ka, o di mabaling ko. Alangarad, di, palubusan na kagagina. Palubusan ta, Wilma, ni tatang mo. Unang, kitawang pagdanagan nyo kanyak, tang. Sa anak pa lamang kinubnubyo. Dapat lang. Ore, kahit mo ito nga makinubyo, ito na makapagraduar ka di college, kaya na ito napintas ka trabaho. Naragsakam tulao na yung kininanang mo. No makita mo nga naranyag ti masagbahay manak. Sige. Kat sigamit, Edna, sweetheart. Sweetheart. Sa akin no, agawag ti sweetheart, no? Agipawid ka ti sweldom. Nukas ka sa nulain, sardin mo ni trabaho. Ano ya? Trabaho nga. Mabang sur-sur-sur. Kakaiso nga isulaing mo ti mabaling ko nga rason tapno garwat ka. Kito na garwat ka tapno presentable mo tilangak nga mapan agpahulugan kadagiti suki. Kuno nga napig sa tisweldok di oras anton ana kartub ubrak dito. Mangan maturog, agdalos, aglaba, agluto. Kadagda kami met lang. Mabalimit sang mabanagluto ingkam ta karinderya mga natan. Sige. Basta agaan nat kay nga gina. Ha? Kang runan ti amin, Edna. Wen amok diti data panunot mo, jak to puros arami din data, Waldo. Siksikan to lang ti lalaki ti biyag ko. Data manong nemi tinangig ko nga dialogue datatang kininanang. Ti ko na ni nanang nga siksikan to lang ti lalaki ti biyag ko. Ano iturong kinitanang. Idekada nga ro din manong nemi ni tatang eji Saudi binulan agipawit. Madmadlaw kumaten manong nemi. Manukas tang agipawit ni tatang nga mapanalain ni nanang Jeremitan Store. No sumangpet, adamanin kamarbaro nga bado na. Nang?
Ang katangan na kumamata. Ito maminsan ang sweldo ni tatang mo. Si kanton di mapan gumatang ikan kantulat at kwartamon. Hindi pa nag-graduar ko. Kahit ano anyat masapol, hindi ba gamitin ko? Nagpaalak to. Siyempre, anak. anak, tiwi, balik tutorial ka? Ha, anak? Anak, baka first honorable mention lang. Halang ako lang. Balik third honor reja, di ba? When? Maganda at least, maawardan ka. Apo maalatan to. Pakitartan to. Bagata kinitatag mo. Nga idakdakil na ti pauid na tapno. Garbon to, iti pa nagpaalam, iti pa naggraduar mo. Kasta nga ro tinapasamak manong nemi adu tinayaban ni nanang nga imay nakidaya. Iti pa nagpaalak, iti pa naggraduar mo. Di ba't mapukaw manong nemi iti komunikasyon mi kini tatang when kang runan na ti video call manong nemi iti taggraduarak iti programa manong nemi idagmartsa kami kininanang nakabidyo manong nemi nabuybuyaan na kami ni tatang. Kastamat din manong nemi iti ta madamat padaya nakabidyo akmanin manong nemi nga mabuybuyan ni tatang kat maragragsakan mo. Naging ka, manong nemi, nga kabayatan iti pa nangurure ko, iti pa naglulukat ti klase. Nakastambay, iti balay. Pasaremet ta. Kontakik na iti kakayim ko kinaradwarak. Kukuyok kami pagpapasyar. Iti mesa nga malem, manong nemi, dimteng ni nanang. Dito'y balay. At akadwa na. Lalaki. Sino nga tayo itong lalaki? Guwapo. Iti sumrek na dito balay manong nemi nakita da. Ay, Wilma anak. Ni uncle mo. Uncle? Ita pa lang makita ka. Sino ang uncle? Uncle Aga. Agapito. Yung naalas no, agapito ko nam. Agapito. Aga ko namlatan. Ay, kumusta ka? Wilma kaanakan. Ay, kasi malaki uncle. Balasang ka na talaga. Kapinmintas ka. Imala ka kaninanang mo. Nakabila makiboy-boyfriend, ha? Agadal ka. Unang uncle. Baka, ada kaya't bumapanggatangan, Wilma. Nanang? Anang gata? Dahil dito yung kwartam niyo. Alaan? Ada pala kwartang idulduling ko. Nayon na alaan mo. Baka kahit mo mapanjim mo, nagpaspasyar. Tawagam na gadi kagayem mo. Paala amida. Tapno, madlaw damat ang talaga. Umasenso matibiyag tayo. Tagaputa. Ada ni tatang mo dyan abroad. Abag sumat nga nag-ring ti cellphone ko anong name. Tawagan nak ni Lucy. Sinong bata? Ala, umay ka na. Nutoy, dito'y mall. Nalipatak. Sige kagademet. Ororayan na ka. Sige, daros ko nga tagrubat. Sino nata? Ini Lucy. Agur-ura din dyan mo. Unang tubay kami nga damang ururay kang kaanak. Manong nemi nagtibayo tiriknak. Sa bali nagparparik na kanyak manong. Dan samad tan anumalyang aramiden ni nanang manong nemi. Tamadlaw ko manong nemi ti kinasingad. At kasinsinda ka no manong nemi. Kabuta uncle ko kano. Diyos ko, sa balin samat tinasumok ni nanang na kunak tinakim ko manong. Oray kasangsanghok, dagiti gagayem ko manong nemi sa balit ayan ti panunod ko. Kaslad da iti balay. Kaslad da adda iti unag ti siled. Datatang kininanang. Nga, again inayat da. Ngayon saan nga ni tatang ti lalaki. No dikat da nga, uncle ko kanong agapito. Uy, Wilma, what's wrong ka? Ha? Lucy, kasar-sarita na ka. Sa balin sa matay ti panunod mo. Uy, baka adda na kain lava mo. Awan,
Ano ka ti problema? Idya balay, ada kinakuyog ni nanang ko nga uncle ko kano. Kit dududwadan sa diya eh. Kasi dagdagan na kita ni nanang ko nga pumanaw. Nga mapanagpaspas siya. Kapag sumat ka timawag ka. Kaya na ti problema mita. Dududwada lang sa diya eh. Uncle mo, di akasinsinda. Kasinsinukit. Oh my God! Maarabin nga ta ni nanang mo ti kasta. Ubing pa ni nanang sa napintas. Gwapo mat na di lalaki. Piman ka pa eh. Apay. Siyempre, nagpepeso man deta, nga lipliputan ni nanang mo ni tatang mo. Nga dadya abroad nga sakripisyo. Mapasamak ti broken family. Di malapulos nagpanunot din siya at ni nanang ko. Ang baghangong susto, baka nagkamali ka. Sabi ko, mahanda nagbidutak lang. Ididumdengan di ba naglukat ti klase manong name nursing tinalak nga course. So kahit ko tagbaling nga nurse. Sa lata may kat ti panunot ko manong name ti masansan nga panagkuyog dananang kini uncle nga aga dito balay. Nga depende kiti kung dawi nga umiyan manong name. Nga makitak man nga maturog di sa bali nga silid nga ang kilaga nga man dati mo baka no umakara to ano nemi kahit ko umang ibaga kani ni tatang kasla awan titured ko naging gama no nemi nga ni tatang titimawag kaniyak tang kumusta ka, anak? Second year mo, ton. Di mapupuutan. Gantang, baka takit mong ibaga. Ibagan niya. Ang boyfriend ko, tang. May panggap kininanang mo. Niyo ko mati, ibaga nga may panggap kininanan. Di mo ko makalkaluban, tinam. Tama nga numayraman ka kagurak. Nabayagan. Abi nga di mo malapulos. I-text mo na ibaga kanya. Tiyan niya, tang. Saan kang naging kukunapay? Agkakumplot kay nga gina. Tang, saan nga po nun dahita? Saan nga po nun dahita? Noon naman tiba nga aramid ni nanang saan ko kanuno. Apigor nga sa mga ipulong kanyak! Tang, kasama mo pa nang ipulong kanyak! Tayo dati, pag agkakumplot kayo, ayop kayo. Tang, di nakiramraman. Ang pinganti mo malapulos, imbaga kanyak, nga damay sa nga lalaking umyan di tabalay. Iti mismo pinagdakdar ko ang balay ko! Liblibutan lang tinam! Ang mga wanindak ko manusan ko mga naibaga ka na kayo di kasta nga mapaspasamak. Awan dito rin ko mga sa may saumot pati nakita ka nga akto. Anak ko matmamparan ko mumiyan deta nga lalaki ti balay ko. Inya mamunin na nga uncle ko kano. Kasinsin na kano, kasinsinukit na! Ayop tinam! Manong namin dito yan din ang rugyan. Saan ko pa nakakonsentrate. Hindi pa nagbasa. Sinalangad ko ni nanang. Bangin naramid dyan di kastoy. Kinitatang nanang. Nagkari kayo iti. Kaya man sa nila tanti-anti kariyo. Nanilang tatang dilalaki ni Piagyo. Kaya man niya dito inyam amuyo kanyak. Kaulitin ko, uncle ko. Kasinsin nyo. Kasinsinukit nyo at nanang. Puunay maten. Tinaramin nyo. Basol ni tatang mo. Ano ko mati basol ni tatang? Igawid ko ini. Ng umadayo. Kasapulak. Puunay ka maten nanang. Panitikla sa iyo ang asawa. Tulaan. Kapailam siguro matindag may mesa dito eh.
Ano ti kayo itong sawan? Sakbay nga makaawid ti amam. Kadadakas nga ramidan na kanyak. Tumalawakon. Agdan na kaming kani aga. Unay kabenten nga ina. Kanasawa. Nanang, respetaran kayo ini. Daydayawin kayo ti kinasayaat yung asawa kinina. Ngimita pagdarikmat. Kasla kamay lang kayo nga laksidan nga ina. Gaga. Yan niya kumano laksidan na. Dilaksidan kamat nga anak. Ito bigat. Awanak ton dito eh. Makaamukan ton. Pasungadam to lang sumagbet ti amam. Nagsakit manong Naimi. Nagasaksakit. Kat napasamak ngag may maisa akong ninawagan ni tatan. Si Mongbat. Nada ako nito airport. Tang, nag-awid ako. Nagsarita kami tinalapat iti inam. Ang awanin ni nanang, pimanawan, pinanawan akon. Simurten kini Uncle Aga. Ti Aga. Aga-agaw. Ituloy ka di pa lang. Tagawid. Nalpas yan na pinakancel ko ti kontrata. Lalo lang atawin ko rito eh. Tang, baka no, mabalin nyo pala nga, ibabawi, ti panagawid nyo. Saan nakaparitan? Nagawid akon. Kat sa pulag de dyan nga babae, kimatlahin ti saan nga mabalas. Tang, apay ba't na nakastit lang balinan ni pamilya tayo? Gapo ka na kayo. Ang sandang iramraman. Kakumplot mo, tinam. Saan ko kakumplot ni nanang? Alaki iramraman, nanangaan ko, ma. Iti pagadalan manong Naimi talagang nga mas lamakulkul ti panunot ko. Baglagi din takas kulakmat lang ni Lucy. Na mas pasama ka friend. Pagtalam ti panunot mo, gusto tirit mo ti basa. Baka bumagsak ti grade mo. Lucy ka kumatikas kanyak, Lucy. Natanla ka di ti panunot mo. Sa bagay, ang anang ti mambalim mo. Naskin nga, you preach the truth. Aw atam ti kinapod no. Tinaskan nga ramidem, habang nga dapat lang pagbasa, nagbasa ka. Tayo doon makapag-graduar ka. Siyempre, doon bukod mo nga, biyag. Ada aramatem para itibukod mo nga biyag. No kas pagaragan tagtultuloy ka kastat, mapasamak ti pamilyayo. Talagang nagtultuloy yan. Patsem ka di nga rod, nga mampakawan ni tatang ko ni nanang, no kas pagaragan tagsubli. Saan? Ipang pangtana. Baka no, kadagito lang, kabarbara trik nana. Ang ito numot lang, balbayag. Baka no, kas pagaringan tagbabawin ni nanang mo, kitag sublin to, babakawan na to siguro, met. Like ka natin another chance. Awanta mo ko, Lucy. Sige. Medyo panawang ka dadat, papanak. Dabaw ko katangan. Tinalyaw ko manin. Amo mo nagayap. Manipo di first year. Aging kakarag ito eh. Makit-kita kan. Ano ti bagam? Ada ka ti problema? No, ada problema, hanak ka matulungan. Uy, ingrata ka. Kasapulan ti kasasalita. Agsublin to balan ni Lucy. Tsaka kasapulan ti lalaki kasasalita. Just smile. Kasano ko maumisimak kadakil ti problema? Sa among taligudan ti problema. Saan ko man? Risotem. Jack marisot. Sa mo liplibatan na po, Diyos. Isot pang ikamangam. Agyaman na. Datan ni Lucy. Friend, intan.
Uy, nagamamukay daga ako po. Leo kanot nangan na. Ay, Leo, I'm Lucy. Nagabrasa naman nung name. Yung bagking gata, nakisyakan ka kanyak. Ni Wilma, kasla karugit nan sa tiimak. Pasensya kan gayem ko. Ada problema na eh. Oh my God. Thank you, Leo. Gwapo na dyan. Uri na gwapo. Hindi ako ma. Baga crush na ka. Diyan may concentrate nagbasa. Isar din kunsa. Si Kamit. Kakasunod na pala kwarta mong gusto usap. Kaya nawan din ba itad kang pagbasa mo na kita bahala kanton. Ayam no kaya uwan kang mabalin, Wilma. Saan ka nga paapektaran ti problema? Daw makdakil ti problema nung paapektaran ka. E di si Mang Petan manong name ni Tatang dito'y balay sa dinutayan tinam. Dahil ti diyan ko amutang. Baka imbaga na matlaking ka. Ngayon di mo lakayat ng ibaga kanyak. Gapot agkakumplot kayo. Ang, please, di nyo kung may baga kakumplot ko tinak. Nabayag gayaban nga lipliputan naktinam. Ngayon sa mo man lapulos na ibaga kanyak. No, di taman nga, di ka nakabasulak, pakawandag tatang, ngayon sa nga po nga kakumplot kayo, agkakumplot kayo! Gapot kayat mo tinam ng shock nga, ma'am. Saan nga po dun dahil tatang? Asa sa digdirik na ka na kayo, tang. Modulo amin. Sige, tuladem mo tinam. Tuladem na naarib sa iyat. Maginumyo pasigog kamatan. Abay nga sa tibagbagayo, tatang. Tikayat ko kung mga mangig ka na kayo. Ibas na ko nagbasa. Ano mga pagdurpo sa akin, matungpal ko na nabaap ko. Saan ka kapagkat din ang pasbasa? Nangip ipanantiin hamdagit yung papawit ko. Pinaglalaki na. Tapos sino lang na nga agang nga standby nga awan, pagtrabahuan na. Tinagrigatak nga kwarta, pinaglalaki ti asawa. Tinam ka kakumplot mo. Saan ko kakumplot? Saan nakabugkawan na kasakan mo? Tatungpa ka! Sikat pangimbunto na kami nga pungtot ko'y tinam! Himala ka tinam! Manong nemi awanan ti panagtal na ti biyag ko, ti biyag mi. Tamani po ti adan ni tatang manong nemi. Yang kanayon matanyag barbartek. Ngano kasta nga mabartek manong nemi siyak di bugbog kawan na. Siyak ti pangipapabasan naman nung nemi ti pungtot kan sakit tinakam na kininalang ko. Manong nemi na ibusan ti kwarta kanta kanyan. Para terjer kon tanalpasan ti klase. Di matagtrabaho ni tatang, diya mo, no ta kwarta na una na, pangalaan na, tigat-gatang na ti arak. Hindi masadag kang kuhana. Saan nga nakainom? Tang? Naibagam. Naibusin di bagas tayo. Awanan ti nagyan trep. Awanan ti maluto nga si Daen. Ket, enak kumamakitsenda. Diin ka! Naibos ti kwarta akong nang. Kanak idin nanang iti kwarta. Oresan ko ang kasapulan iti eskwela. Inururnong ko. Inikan na ka ti kwarta. Kwartaan na ka. Tapos na kas takat sangka gipulong kanyak. Talaga kakumplot kayo. Dang saan gusto ita. Dito pa'y uneg ti balay. Sapsapulik ti inam. Sapsapulik ida. Hora may ilumlumak ti utang, masapulak lakit ida. Ang pingan di ka trabaho utang. Imbas ka nga sapulin yung umututang kayo. Pangalan nyo nga ti pagbayad dito utang nyo, kas pagarigan, tumututang kayo ng peso. Nang, inak makitsenda. O, detoy. Yan ay mong deta. Dada tinabati lang, ganit inutang ko.
Ang apegot utang kayo kat nakapangkay di Saudi. Adalang basit nga naurnong ko sa dyan nga saan ko ipatpatulod tinam. Tadyak ang mga kastoy ti aramidan ha. Namati akit ti Karina. Nga dinaktuliputan. Naamok lang ko ma. Tilang ko makasapulam timpawit ko. Ngim. No kung manasapsapa nga naamuak, no kung maidi pailayan nga nadlaw mong katipulong mo kanya. Saan ko mangin matugdog ti amin? Imagine, duwang atawin. Sa bali pa lang tinakabuak, imbas ko mga sika, di magisakit kanya. Amam, kasi di ba nagkit-kit akang kakatslakas ti inam. Gusto nga tinaunay sa sitgan. Tanog mo, Lord, ipanunod ko, baka nung mapapatay ka. Ang siyak na anak niyo. Anak nang. Saan niyo ko mga ibunton kanya? Yan yaman nga gurayo kininalang. Ito saan ko nga dagos ka malagpulong ka na kayo. Ito saan ko malagpulong, saan ko palang salaklim, palang kumplot ni Tina. Pakawalan na kinitay nga balag tanang. Saan na kumira-maraman nga gurayan, mga asyo. Manong nemi kang kanayon nga layatan nak ni tatang. Nang narunan ako sa nga mabartek, manong nemi. Kakaasyak lamang nikniklik kang kuwan. Ngam sapulan nak, ayaban nak. Apa yung nikniklikan nak, ha? Tang, apa yung nakabibay kang umay nung awakan ka? Mabuti nga ka na kayo, Tang. Mabuti nga kabutan ng basol mo. Noon naman nakamasulak ka na kayo, pakawanan na kuma. Numambasang ko entrad na nga basol neta. Bindot ko nga minsan ko malagipulong nga na kayo. Gaputa ka komplot mo, Tinap. Saan ko ka komplot? Tanaman! Aman! Apong ano kang rut kanyakon? Umatayo kan gaputa ka papatayan! Ang dandigit-igon dahoy, anong naming inukasta mabartek ni tatang. Mapanak, nagkamang iti karoba, mi. Oy, Wilma, apay dakat to eh. Nana, dito ay pailaeng. Baka no, madaghanan ni tatang. Po, nabat kami kinaloko na tang amam. Saan nga naloko ni tatang? Naloko itan, gabuta nagloko nanang mo. Nakapimpinas ti ornos si Biagyo, di. Apalan ta kayo. Ang na ka talaga may kang katinaran niya ka masakbayan, gabuta siksikalain. Yung baka saan ka maka-enroll. Ano ito yung mga panag-enroll. Kabuta, dinagbatig ka ni tatang ko, di ba pang ko pag-enroll. Imutang pa yung kanya. Diyak kumaikan nga, mabutay nga, kabuta. Kasi lamang yung pang tanong, saan ko pagustuhan. Ang imnukas ka sa nulain, mabaliming idaron ti amang. Nana? Aduwa kami nga nakautangan na. Kat babaliming tagtitipon, tapos hindi kasi masigirim iso na. Kasi ano nga rin masingir nyo, kat ako pagtrabahuan na, di ba tagtrabaho? Apa yung pinautangan nyo? Manong nemi malaksid iti arak. Nasunutan pa yan ni tatang manong nemi iti mapan makigalyera. Gapat na minsan manong nemi nga Domingo, nasapa nga nagrubwat. Ipalagib ko kuma manong nemi iti panag-enroll ko. Ngim na asid gak, kumusilap. Dinakbusitan. Anay bagam? Awantang. Matlagayam, apay mo sadag ka? Ako mo sadag ka niya, musaan ka kayaban, ha? No, awanan tinagyan rep. Kanoon niya man pagkurkurangan dita ang kusina. Siya doon di kumatang. Baring no, mangabak na ito inutang ko. Nganak ka, igalyera. Tang, adun di mangibagbaga kanya ka utang niyo. Kahit, kasi ano kayo makabayad? Kahit di ka man nagtrabaho, awanan yung bibiyang mo. May matan nga nagbaling kay Kastoy, gapo ka na kayo nga gina. Awanan ti turnos, awanan ti turong ti biyag ko, gapo ka na kayo nga gina. Tang, sangwin niyo ko man ti kinapudno. Tinaran niya ka masakbayak. Baka sana nga matungpal, no Kastoy kay latan. Di takmat ikanan ti pag-enroll ko. Magkiasawa kang dumatlang gaga.
Ket ti asawam liputam tumet, gaputi malakay di inam. Sa baliak kininalang tang. Sa baliak. Diyak kayat katuladan ng suna. Ti ina. Ti anak kit umala ti inala. No kung malalaki ka, umalo ka, kumangat ka niya. Sige. Tenak magigalyara. Karabyang naman ang nemi dimteng ni tatang nga adu di kiti kakaduana. Awit naman ang nemi nga arak. Ken pulutan. Nangabak nga ni tatang. Ken adu di kiti tinda kanya manong nemi grocery. Dabay bagas. Oy, grep mo di kito, tuloy mo di kito, ha? Tang? Ada ka din pag-enroll ko. Saan ka nagbasbasa? Wala nga tawin lang. Basta saan ka nagbasbasa. Nangabak ka nun ni tatang manunay kit impapaalan na nagbarato din matmangtid kanyak. Kadagay si Masaruno nga aldaw nga Domingo manunay mapambat manen. Ngimjak mat madamag nga mangabak. Sumangpit ka din ang bartek manunay Buwisit! Buwisit kayo! Na kayo di buwisit niya ko! Manong nemi. Adakto ni Tisuli, manong nemi, mabutbutin. Gabuta talagang sapsapol, ti baban na dangaran. Nagkamak tumanin ti karuba, manong nemi. Oy, adapin nga takat to. Oy, sana may kakait ti may ramraman, ha? Nana, dito yak kumapailahin. Naabatan di papaspasamak ti amam. Nagbagtitin, manigapot ti inaramid ti inam. Awanin ti turong tibiyag na. Di mo kumang bagbagaan. Di na kaya ti dumngig ti pamagbaga. Ano da nga agpungtot na. Sa din nung amin tayo, di kakapsad na kung nakabagyan na ako mga magbagbaga kang kuha na. Mabalin siguro nga damat mabagbaga kang kuha na nga masang ang lakit ang tungpal ka pata. Agar-ari pa lang ti pungtot kang kuha na. Ita, saan kan sama tayo nagbasa? Hindi na kumatikan pag-enroll ko na. Nana. Ay, susapo, ha? Kasi din nung amin tayo tinam. Tapos nga di mo tawagan. Mabuti nga, Lana. Mabuti nga mang tawag kang kuha na. Apay. Eh, nakastulat, paspasamak yun tatang mo. Ay, mga malapsan at uminom, rapin na ka pa eh. Ha? Eh, anot ka kasta? Baga, rapin na ka, buti sakit tinakim na kininanang mo. Hanggang di, mabutbuting ka keng kuha na. Saan lang basta kaputat kahit nakaadang ran, unong ramasan na ka. Natawagak ni nanang kahit mamuwak tayo na. Kapilitan nga bagat kinitatang di ay na. Rubig lang nga. Kasi ano na mapapatay ni nanang. Matay ni nanang ko, may balo ni tatang, di adadang awanin. Ngayon tawagam, tap na ibagam no, mapaspasamak. Hindi na kaya ni nanang, tawagam lata ah. Binatas ko nga tinawagan tinamber na manong name unattended. Inulit-ulit ko idi manong name nga madi. Siguro ka talaga inranta ni nanang manong name na sinok ng SIM card na. Kaya saan na naka-online, nagsukatan ti Facebook account. Ta siguro manong name namnamain na nga sapulin ni tatang isuna. Di mo di ba naglulukat ti klase manong name nga saan ako na simrek. Adakla to dito balay manong name. Mga nun ti pagribaga, dalos, aglaba, agluto, tanuada ni tatang, mga antipambigat, sapulin na. Nuada isuna ti aldaw, sapulin at makan. Ngam kaduan naman nung naming nga saan ko, sana sapulin ti makan, no kasta tirabii, kabutan na barteken. Pinasyarak ni Lucy tiniminsan ngal daw manong naming, oh, kumusta kan? Kastoy, sayang, sa mga nituloy ti pa nagbasang. Ungarod. Gusto ka titi damag? Damag ganya. Nga, indarum da ni tatang mo. Ha? Apay, ikat kabuka rin ito utang na. Ada na bilag nga tao nga nakautangan na. India galiyera ka no.
Ket no saan da kan ang ano kano makabayad ti tatang mo. No saan da nga pabalod, papapatay da. Diyos ko, nyaman ti mapaspasamag. Nakatado ka no ti utang na. Nagtitipon da dagiti nakautangan na tapno. Adada nga may mamagisun. Nyaman ti. Di talangan mo, sikat aramatan na tapno makabayad ti utang na. Siyak. Kasano nga siyak? Anya ti amok. Anya ti amok, baka no ilako na ka ti amam. Ilako na? Ada ka di may aklako nga tao? Amom, no talaga maipitan ti amam. Na di na kaya ti mabalod doon no mapapatay. Baka dapanulot na kasta. Diyos ko, naka-imposible deta nga magbagham Lucy. Butbut nga naklang. Ano tamo, baka di siya tatang mo ni. Baka no, iramraman na nga, pagpupungtutan. Agawid akon. Lucy, agawid ako, sumurot akong kan, umaik sa di balayo. Kapay, kat mabuti nga ako ka ni tatang ko, baka ila ako nakagpaiso. Kung kunak lang day jay, lipate mo, among ibilbilang ang seryoso day jay. Iti sumagpat ni tatang mga sumrek iti balay. Wilma, nakikitutak manong. Sana kasa't pangawawag na kanya ka dati. Bugkawan nak mo ka. Wilma, tang, anak ditoy. O may kanak. Tang, nagtugaw ka. Hindi kayo man nakainom ita. Ton malam nun turabi nga uminumak. Tang, itaman pa ilang asang kanya napungtot kanya. Pasensya kan. Noan niya man ti. Inaramid ko kaya ka. Kaya po kami ti aramid ti nam. Pasensya ka, no? Iramraman ka. Nasakit kami, tinaramit. Dinanan mo kanyak. Nakapapaba, di ba nang kita kanyak, naginipadak ka lalaki. Kasi di ba nagkita na kanyak, laglag, gabot na maaramid nga, lugitan, ti asawak ti lulunak, kamok kamawatan ti kahit ko sa kwen. Imbes ko mga siyak nagaramid, tikid din asawak ti nagaramid. Imbes ko mga siyak naglalaki, ti batin asawak ti imbes ko mga siyak nagbabae, ti batin asawak ti naglalaki. Nakasaksakit nga awatin ti kas kanyak. Ti maliputan. Nung bay nung daduma, pabasulik man ti bagik, no api ngamin na pimanawak. No api a pinanawak. No api nga madayawak. Nairaman, ti pamilya tayo, ti kaskarigdado, mga gabrod, ti asawa. Nga garamid ti man din mapanawan. Anak, pakawanan na. Awan di basulyo, tang. Awan di basulyo. Ada basol ko. Di pa nang papabasulyo kanya kakakumplot ko, di inak. Okay lang, mawatan kayo. Saan yung mabasol na jay? Awan basulyo, tatang. Ada basol ko. Ano di basulyo? Irobot mo hindi kita rawatin. Tang, apay, papanahon dak? Pagtalawon dak? Saan mo, tang? Sino pa mga sikaso kata kayo? Di arawatin nyo, tikanin nyo, no awa anak. Makamukhang tibet ko.
Isun na kita. Isudan na kita. At damay sa nga ban manong nemi nga nagsardeng iti sangot ti balay. Dua nga nabapakad nga lalaki manong nemi ti dimsaag nga simrek iti inalada. Ang sinunod kita. Kaslag guns ti langada. Isungar ti basol ko anak. Anak, pakawanan nak. Imawanan ti pamuspusan nga sa bali. Nga napanunot ko. No di pa nangilako kin ka. Hilako, dak! Latang saan! Siya akong di mangirubat terawato. No! Anong name? Tumarayak ti kunak. Mapanit ti kusina. Sa jayak nga rimuar. Ngam kinamatnak na giniduang nga darakkel nga lalaki man. Kat kinamanandak at dinengel. Saan ka nga reklamo, miss? Pakimanan nyo kanya ka! Tulungan dak! Aruba, tulungan dak! Tulungan dak! Ngimawan ti masideg nga karuba manong nemi no diket timanaw dalaeng ka nagititawa da. Ngalinoktan dalaeng tiri daw da tapno buyaan da no anyat mapasama. Nagikikisak manong nemi. Ngimbaga kinitata nga basol iti Diyos tinaramid na ken basol iti linteg ti tao, linteg ti gobyerno. Apay ngaila ko nagsatang, apay nga siya magbayad mo ti utang mo. Apay nga siya naging araw, apay nga siya. Manong nemi inlogan ni tatang, dagiti inumong ng arwatek, inlogan na itiban, binagkadakmet nga inlogan, dagiti doa, nga lalaki manong nemi. Nagtultuloy nga nagikikisak. Kabayatan nga tartarayan timan. Ngimting-ting lindak manong nemi na kiti doa lalaki. Apay, ang kaston din nagmanakan ti biyang ko. Apay. Pangibanan nyo kanya. Apay ngayon lang ako nakti ama. Basol mo nga minda ito'y nanang. Nusa mo kumaliniputan ni tata. Kawang kumatigas na yung mapasbasa. Makinibiyag tayo. Apay nga may ramraman na kawang basol ko. Apay. Manong nemi impandak iti may nga dakkel nga balay. Dakkel nga balay ti baknang. Balay ti may nga nabilag nga tao manon nemi. Intultuloy da manon nemi ti nagtangil kanyak. Agikisak kumapay ang nabanog akon manong. Awanan ti pigsak. May nga lakay manon nemi ti masideg. Pagtugawan nyo. One boss. Agtal na kalaing iya. Aladang mabanog ka, no? Agikis ka, agpuwersa ka. Take it easy. Da kayo ka dito ng gatang kanyak, sir. Da ka di magat-gatang nga tao. Awang ka dito asawa nyo, kat kayadak nga sawain. Ginatang-dag tabnon na mangbaragsak yan ka. Naragsak ka kani. Iti kasto nga naramid mo, sir. Kahit ko la tulungan ti amam. Palang tulong ka ni inaramid siyo? No. Saan ko nga inikan di kwarta ti amam? Ay balod. Una papapatay da. Ado di kiti utang na. Ang balat numabayadan na nagiti utang na adamat pala na bati. Nabalur ka ni naglako na kanya. Gabutan na pindas kay. Ken kabubingam. Saan ko maser? Handa ko maramisan. Pagtalaya mo tirik na.
Porcio, boss, di arwatin na. Di kiti, boss. Isarek mo na ti kwarto na. Uwan, boss. Sumurot kan, ya. Tagi na naka. Oreta na pintas ti kwartum. Ha? Alan, sumurot kan. Simurutak manong nimi. Simrek, ti may sa kadagiti nang tanggal kanya, iti may sa nga silid. Kadim pa nasa jet arwatek. Ngayon ko ni tatang. Ay, sobrakan. Alas, kang butbutang. Nagsingpit ni boss. Alas, sobrakan, tagi na naka. Namatik ti cellphone ko. At tamag mo. Ay, sige, thank you. Tibag ko. Manong naming pag ko mapanagbasbasa. Linuktak. Inanak ti cellphone ko. Ang dapay lang load na. Tinawagak ni Lucy. Hello, Lucy. Hello, ana. Ape, pudno ni dyan damag. Pimudno tiging bagakin ka. Ngayon lako na kati amam. Sikat pa nagbayad ng tuutang na. When, ayaw mo nga itan. Ang dakit may sangat akal nga balay. Dito mitla lugar tayo. When, di ka matala nakadayo. Kat, at may isang lakay nga. Langanap baknang awawagan na tibus. Isot ng gatang kanya. Inik ka na ni tatang ko ti kwarta ka. Pinagbayad na ka ti utang na. Tapos saan nga ba, ibalod doon ipapapatay. At ako sobra na. Mabalin siguro ang isumanin ti sugal na. Inamatan ti kasta nagbanagan ti biyag ko, Lucy. Saan ka nagsangin na kasta? At dakan ti adak kalabala ako nam. Anit amo, baka na dyan nga awawagan ti tipos kat asawain nak. Nagbuhenas ka no, asawain na ka di bakna. Nakayat. Napayat kayat mo, kinilako na kanti amam. Anyat mo, baka no, ti panangalako ni tatang mo ken ka, kat agbaling nga naswerte ka. Naswerte hag? Siyak nga na ilako nga anak. Anyat mo. Napintas ako ng tabalay dita. Baka adabukod mo nga silid. Ada nga ron. Oo, magkidam. Di okay nga silid. Okay. Ada tibid to ni. Ada pibukod ko CR. Oh. Hindi na pinpinasan tayo mo ng jibalayo. Hindi nagasat ka. Nagasat ka di. Hagsino ka tala. Sakti umay di tatasi ka umay dito balay. Tila bagbagam mo si. Manong naming kapot na makadigdig ko sa nak na panakitiban nyo. Ada, hampay ang usar nga tuwalya. Napang kukinitan di bag ko, manong naming. Di ma, trolley no, ada, naikabil sa dyan nga tuwalya awan. Kompleto dito yung manong naming. Ada, hampay na loktan nga toothpaste. Ada sampay nga usar nga toothbrush. Manong naming, the shampoo, sabon, kompleto. Guston siya di baga ni Lucy. Swerte at nga naila ko. Agyan ang kitinapintas kasilan na kumpleto. Manong name built-in camera, built-in cabinet, dinukatak. Bakante. Dito'y ko manong naming kabil di kita arwate. In hanger ko. Kapag na luglog. Baglagi din na naalan sa amin ni tatang na kiti arwate. Tinupurmek, kada. Hindi nakadigo sa ako, manong naming nagsukatak. Nag-short tack, na short ko. Sakla, nag-t-shirt, kumupkap. Idaan nagtugtog ti silad. Sindeta? Shit. Sino nga si ka? Ilukat mo tiri daw. Pananganin. Sino ka tareto eh? Saan ba't nga jalakay? Linukatak manong naimit isila. Ridaw. Kiktutak. Sika. Malasin hak. Leo? Kung naklano, dinakbalasin. Na minsan lang na inasadgan ka. No pa kang karayon ka magkita. Abay, dakad to eh. Balay mi na ito eh. Pasensya kan.
I-start ko kayong kamadam-dama. Kan? Eh, oh my God. Nagasaganan ti pangal daw. Oh my God. Sikalangan siya ti mangan. Ada sa bali panganan da papa. Kaya di bodyguard na. Bodyguard? Abay na tubarin ni papang mo. Negosyo na ko na. Negosyo na. Legal ha? Hanga illegal. Legal business. Baka, di ba nang ipagkarup mo, kat kasla ka na kita mabubuyan kipili ko lang ha, dali kita drug lord ka, kuno saan kita smuggler ha. Nasya tatawa ni papa. Nasya ti pamilya mi. Ni mamang mo, balon ni papa. Imawang pagdanagam, taong pagngap ng mga asawa ka. Lanangan. Paborito mo na kita masida. Apay nga mo nga paborito. Pasensya ka nga. Kahit kung mamon talagang kinataom. Nangupa akit may nga. Detective tapno. Subaybayan na tibiyag mo. Kasi siya tinapasamak. Kahit gabutag problema ti amam, kinasaritak ni papa. Nga iso na timang tulong ginitatang mo. Iti kondisyon nga. Umay ka dito ay. Tanong talinad ka lang sidong ni tatang mo. Baka dadaka sa mapasamak ka ka. Apa yung naramid mo, tikastoy? Because I love you. Layo. Hindi pa lang suway balik tibet mo. Sana ka may karikan ka. Sa mga panunutin dito. Sige, mangantan. Ano manan kita enak manunay may kabayatan namang mangan kami. Umisam akmet. Naimas, paborito nga ron. Kanya man ti amin na pagustuhan mo. Ibagam, ipay ko ken ka. Agam anak, Leo. Ang mulitek, sana kami kari. Sa among panunutin sa among panay kay kari. Di saludsod, nuanyat ba't timariknam kanyak. Ang mga ito pagdanagam, saan ka nga dagdagan? Ituloy mo tagbasa. Ituloy ta tagbasa. Sana kung nakakabot, diyak naka-enroll ka ito yung first sem. May remedyo na ita. Kasarita to digiti. Kasarita to ti din di eskwela. Tapno, makagidan ka kata kami. Nga makapagturpos. Manong Nemi, tinawagan ang dagos ni Lucy. Hello, ana damag. Ko ha? Oh, pagkatawakan? Naragsak ka? Nigayam Leo, ito nanging paususan ti amin. Siyang nga Leo? Di, malagi mo na di masidig kanya, hindi awangkan, pinanawan na. Hindi nagabrasa kayo. Ay, malagi mo na gwapo. Anat ka mo sawa ng remedyo? Sinubaybayan na gayam di biyag ko. Namo na kasi ang sitwasyon. Krinup ko sa kanong kinipapang na. Ng timang sulbar, ti problema ni tatang. Iti kondisyon. Nga alain na. Nga umayak ti balayda. Tapi naramid na. Gabot ti patpateng na kano. Uy, nagswerte kan. Saan nga jay lakay? Di mga asawa keng kan. O di anak. Ni Leo. Ano, ayatek to. Shush, nagkakano sa mga ayatin ni Sona. Sakla ko ma. Magitan ko nak. Di ba nangilaw kayong ganitatang mo? Nagbaling ang swerte. Opo, nakakaapal ka met. Sika. Met. Nakakaapal ka? Maumapal ka tikas kanyak? Ng produkto ti broken family? Nga bali
Si mayat matibiyag mo. Ngabuti kasi yung aramid, napasamak ka na kayo. No, pagsanay ka manin. Diyan ka mo. Nurumbeng na maragsakan ako na saan. Saan na ka naragsak? Iti paset na nga nawara ti pagpamilyami. Ngam naragsakak, gabuta. Adakit na talagad nga lugar. Nga sigurado matlaing nga matungpal ko tarapap ko. Manong name in remedyo nga ron ni Leo ti amin tapno makakamakamak. Nag-make apak manong name aging ka analpas kumatlaang iti first sem iti kina third year college ko. Nagkuy-kuyog kami kini Leo manong name adabukod ng kotse kahit na magiluglugan na. O anak, ano pala problema? Leo. Adalat na problema. Anong problema? Baga, lakasagana ka magtulong kang ka. Ikaw pa. Kahit ko, nga mamano sa dinutayan ni nanang ko. Nadot ekspektarin na yan, neta. Tsaka mo. Taga-ano na dyan lalaki si Murutan na. Tsaka mo. Baam na ba investigar ko? Aramidik ta amin. Tapno, maparagsak ka. Agawa naglayo. Kinitatang mo, di mo kahit sa rungkaran? Di mo ka sa lutsudan na kumusta mo tinisuna? Di mo ka tinawagan, di mo pa tinawagan, manipulidi. Inlaw ko na ka. Sampay. Tawagan, kumusta mo tinisuna? Tinawagak ni tatang manong name nag-ring si cellphone na si Mungbat. Hello? Wilma? Tang? Kumusta ka? Napakawan na ka din, anak. Maawata kunti. Inaramid siyo. Ididamo siyempre. Sila tumukno sa dilangit tigurak ka na kayo. Gabot na maiturudag ng ilakong anak yo. Ang nadamad gayang magpindasan na. Yung maglagi din ta. Tiyanggatang kanyak kat na imbang tao. Kumusta kayo, Maten? Abi, nagsakit ka. Diyan ka mo, no? At kay babaran, di ba nagsangit ko, tang? Ikaw ba ta? Mailiwag siguro ka na kayo. Sa break. Di umay ka pumasya rito balay. Amo yung ang basbasa ak? Amo ka na. Ay, bam ni Leo? Amo mo yun ni Leo? Amo mo. Ito nung aldaw ni bigat. Umay ka ni balay. Mangisagana. Sige tang, umayak. Umay kami ka ni Leo. Nagkutsay kam nga napaan manong nemi di magas kaming kimatang iti pasarabong mekano kanitatang. Nakiktutak manong nemi edit at damatan na isariping nga ano na jay? Kas makitam furniture shop. Ada furniture shop ni tatang? Nayon ti bayad mo. So nagpunan na. Luhapin kami nga sa mo tinagtawagan. Kinapin ka sila saan ka mailiw kang kuha na. No, Jack, impaligay pinitatang mo, katawagan, hindi mo ninaramin.
Kasla kagurang balin tatang mo. Nagkatin di gurak kang kuha na. Di pa nangila ako na kanya. Gabat magsayatan din na ramid na. Sige, dumsaktan. Dajay ni tatang mo. Malasin na ti kotsek. Nagam mo kayo na dati. Sa mo naskan pa no, saan kami nagamam mo. Dumsaktan. Dimsahag kami manong. Bit-bit ko ti support ngayon ko kayong kuha na. Tiginatang mi. Tang. Hey, Wilma anak. Tatang. Naging narakop kami manong na yun. Langayo sa anin nga gininom ah. Ako mag-alat arak. Para ka na kayo, ginatang mi kinileo. Thank you, Sir Leo. Dahil ka ba rin, Tang? Sir ba rin? Thank you, Leo. May kayan. Taunag, sumara kayan. Ado digit ikam-kamat mo yun. Ikam-kamat siya, tatang. Ado di order. Hindi napadasan dan ti aramid mi nitoy. Mayat ko na mapili kayo nga ramidin mi nga katre, parador, tugaw, ganda dumay. Pag-alalan nyo ngay. Iti ka kayan. Baka kit ni smuggle di kita nga kayo. Hamot ha. Damat papeles na makalusot mat ka iti checkpoint. Iti yung nagtibalahay manon nemi na dalus. Na dalimanek. Tang, ada ka duwayo iti balay? Apa yung nagsanay kayo? Iti kusina manon nemi adanadanon mi nga madama gidas-dasar. Saan na nga ni nanang kunak tinagam ko? Hi, Wilma. May kayon. Nakidasara ko. Na, tang, sino iso na? Iso ni titam nga, Merly. Pasensya ka na, nak. Kasapulak. Idagmay may sa akon. Nakalidlil dayak. Iso na. Inyawit ko nito ni Merly. Nangisukatan nyo kini nanang. Dahanang nga tampat mo bolaw. Kahit nakadinga sa nga, sana naman pasamak pa yung sinublihanan kayo. Saanin? Gabatasan nyo mapakawan. Pinakawan kon. Ngayon saan kon maawat pa Ada ka di kami ni kasyon nyo? Hedad ko king ka, tibaruan ng berna. Oy, ayan, agtugaw ko yun. Maganda yun. Agsasango tayo ng upat. Hindi malpas kami manunemi. Di ba nagsasalita may kinileyo? Nadlaw na. Naliday ka manin. Ika po ka dita, saan nga mapasubli pa iti relasyon na kiti parents mo? Sangatan? Padasem, barbarin mo si kang anak, di mamagbaliki. Ang kasano ka dadamot kapalay ni tatang mo. Hamot mo balo ni tatang mo, gabot ka sa pulan na. Intad siya ni tatang mo na di barungan ng berinanang mo, apay nga di mo tawagan. Tinawagak manong nemi. Hello? Nanang? Nanang? Ni Wilma na ito eh. Wilma anak. Tinawagan nyo gaya ni tatang. Ngayon siya nga anak yo. Di nyo malayang pamuspusan ng matawagan na. Pasensya ka. Kumusta kayon? Kastoy. Ayan nyo ka di. Sa mo naskan pa nga bueno sa dintayan ko. Basta naskan ka. Natawagan na. Abi tinawagan nyo ni tatang. Kahit yung ka din nagsublikan ko na. Kahit ko lang din mawat ipamakawan na. Kapatao. Sa lagtan lang ti panunod ko. Kang kanayo na, mabangbangungot. Iso nga, tinawagak,
Tapno dumawat at ti pamakawan na. Si papakawan ka nun kanya. Awang ka din di panggip yung agsubli ka ni tatang. Saan na kon nga maawat? Sa damatan sa bali na. Ori no na siya ti kasasadyo. Abi ka sumbatan nang nasiyat ka dito kasasadyo. Saan? Agbabawiyak, anak. Nalaos ti pa nagbabawi. Gabot natin ng isukatak ti amam kat. Saan ko mapagnamnamaan? Sadot. Siyak ti pagtrabahuan na. Kat iso ti agsitsiting pretty dito. Kasi rami. Kakain siya ka mga paspusan ti anyaman nagastusan may tinaldaw. Tumuknon sa dilangit ti pa nagmabawi ka nak. Ang naladawan ti amin. Di na akong maawat pa ti amam. Babata may sakon nga narugit nga asawa para kayong kuha na. Tanda pa yan nang isukatan na kanya. Nagbababawi ak ng naladawan ti amin. Nang nadasag nga lukuyin ni tatang. Kahit kung makapagsinubyanan kay madlaing. Naragsagak lao na yan nga anak yun o makapagsinubyanan kayo kini tatang. Pinadas kong inaramid manong nemi. Ngimuwing-iwing di sungbat ni tatang. Anak, maawatak ti randam. Kahit mo makapagkinawatan kami nga nagandakin ka. Angim, narigatan anak. Dadamatan sa bali nga matpatek ko. Nung ataawan ni Merly, siguro, at na palang pamuspusan. Angim, saan kumatan nga may sublipay ti pusok ken kuana. Hanin. Naikatin ti gurak ken kuana ta napakawan kon. Ngem saan nga iso ti patpatek ko. Adan sa baling nga patpatek ko anak. Nga iso, di din to pulos manglipot kanyak. Ngem saan kayo magkasar? Saan nga kasar tinasken? Tinasken ka, ti pa nagpimpinatek kami. Taore ka maminsa nga pulog at siyam kang kasar na talaga nga ada saan nga napudno. Ngem, basol palakid ti relasyon yung ni Tita Merly. Basol. Ngem, ada nga tamat panakaamenta, deta nga bilin. Depende sa sitwasyon na. Manakawat niya po Diyos. Saan ako nagsusugal? Saan ako nagbarbartek? Ada business ko. Kaya orek subli ka dito, kabay lang kamay tuloy pagkadalin. Ngem, anak, sorry, pakawanin nak, itinaramid ko. Ang nabay ko yung pinakawan, sa mesa, nagsayatak man tinaramid yo. Gabutan mo. Nagsayat ka. Saan ko kumamit inaramid ka siya no Jack na namahin nga na siya ti pagtungbalam. Amamok din ni Leo. Patsyak na saan nakamaybayan ni Leo. Inulit-ulit ko ide manong nemi ngay nalukoy tirik na ni tatang ngam talaga nawanin. Gabutan dapat din kapsat ko. Nga anak ni Tita Merly manong nemi. Edi sakbay nga nagturpusak edi kolehiyo. Nagturpos kami edi kolehiyo, naggadan kami manong nemi kini Leo. Dito kami balayda nga nagpala, inayabang mi da tatang ni Tita Merly kandig da dumapakawagyan. Pinadas ko kinontak ni nanang no makaumay, adayo kanot iti ayan na manong.
Saan ka no makaumay? No nasapsapa ko makano, nga nimpitarak. Siyempre, ingkalikagom na kumata nagbiyahe. Manong naming di adda ako ni Manila. Daming kinileyo nga nag-review, nga nag-take the board. Pinatas ko man na kinuntak ni Nanang. Ayan yung kati kami nang. Anak, mabalin siguro na makaumay kam to no. Agpaalakan to siguro no. May pasam ti board mo. Sigurado na tanang. Isaksakbay mo to ha. Kanan niya, no mabaling kumanak. Makipawid ka ti pagplete mi. Tinong pala ko nga road manong nemi. Huwag nang tedak, hindi pagplete da. Diyan mo Sunok kaduan. Nakarawar kami ngagpadpada manong nemi kini Leo, kramang kini Lucy, kanagdad dumapay ngagkayim ko. Ditoy, balay, da Leo, manong nemi, iti nakaangayan ti victory party. Ato nga tao manong. Taado na kita imbitaran. Naiya, Boss Diego. Kunak ka puta. Boss ti awag na keng kuana. Ti ama ni Leo. May matmanen manong nemi yatatang ni Tita Merly kandigda dumapay ka magyan mi. Madama manong nemi ti party. Ida damang mangayap kanya. Ay ma'am, namakasapol kan ka. Sino? Nahanang mo kano? Ha? Sa denda, sa Jai. Manong nemi. Ida makitak ni Nanang. Nakutong. Nang? Sika ka din? Uwe na nak. Apay nagkutong kabatin. Ako madipintas mo. Gaboy tirikan. Sino adig mo. Lalaki. Andang lalaki nga ading ko na kasta. Gabot na babae na di anak ni Tita Merly. Ading. Tagalog. Hi. Brother. Kapatid. Kit nga ate. Moto na nagtalunan ton. Nalingag sao. Inubwak manong nemi. Kinarkak. Dududwa kayo? Dududwa kami. Api nga saan nyo kinaduan na Uncle Aga? Saan nga kasurot? Adakil matindad ko kakarayo ha. Saan kong minaypan? Nang? May kaya? Yamamok kay ni Leo. Yamamok. Ninanang ko. Ano nanang? Ay, apay nga wakan ang tinanang. Posible nito nga, dakang taga-sawanan. Kapsat ko. Jojo. Hello, Jojo. Hello, kuya. Baka mabising kayo, nang. Huwag ngarod. Gragat na mangiprepare klatan nito uneg. Tadito kayo, ang kitumang tipo ng sa Jarwan. Manong nemi, mabisin na talaga tikiti agina. Danalang kiti kapsat ko. Kasto ako niti pananganda. Sila na saang nakaramraman ka tikiti latsong gada. Daggayan kay kumangin. Agdagam doon kinileo. Idita, umay ni Leo and me manong nemi kaduana ni Tatang. Ay, napamuin na iban? Di na ako makaititangan na. Hinilid ko. Nang, ni Tatang. Tang, ni Nanang. Kumusta kan?
Ay, nalipatak sabi tirakan mo. Itatang mo. Malipatan yung Edna. Oh, malagip ko kayo, Edna. Kumusta ka, Edna? Waldo. Gaman ti panang pakawan mo kanya. Ano naman ang namaragsakan no awatan nakpay. Arigatan naman pasamak data. Umanayan nga mapakawan ka. Awanan ti korakan ka. Imsan ka ni patpatek. Anak mo, uwen, bunga, edi pa nang lipot mo kanya. Di mo kinadua dyan lalakim? Saan nga may? Nga no mabalin ka, saan ko nga sublihan? Mati ka di tatang no, agsinubyan kayo. Narigatan Leo. Kahit ko kumamata, siyempre, ngayon, saan ko mabaling nga babayaan ni Marley? At anak min eh. Sa bagay. Nanang, ano trabaho? Trabaho yun. Kumporme. Enap trabaho di kadanden na yun. Suting, agigan di balay. Katsak trabaho. Kabailan nyo ka di panawan ni Sona? Sa dinungar ti papanak. Umay ka dito eh. Agubra ka dito balay. Wilma, nang, kasta ko mamati, isingasing ko kini Leo. No kayat yo? Di na kayat deta. Tatang, kabuti patpatig na rin dyan nga aga. Tatang mat, kaslat na pala sakit nila kami yo. Amom, nurumtab ti sugat. Nasakit. Kung naman ano saan nyo agkura ni nanang, excuse me, Leo. Kasi hindi akong kahit agtalin na dito eh. Sige na lang. Okay lang. Maawatan na ka. At palagura di amayo kanya. Siguro, gabot na malagip ng tinapabas. Agmaw mo tumatlaray dyan. Baka sim ka na dagos. Iti malagip na nga. Makita na tanak yung kamsat ko. Nabungat pa ng lipot yung kengkwana. Leo, yes, sweetheart. Hindi ito, sweetheart ka. Hindi pa lang kami naklunin, no? May satan nga na enders. Kuna ni Papa, ni Boss, ang mga ipatakder ka na ito hospital, ay private hospital. Nas data ti mga asikaso. Yung doktor ka kung mga urod, Hindi ka alis to, nag-isipak ka agadalit ka ng doktor. Imihan manong nemi dananang kenti kapsat ko iti balay dalay. Ken, nagtalin na eddan. Ditoy, agasta may sa ni nanang karigiti ado nga katulong manong nemi. E rinto manong nemi ito nagtrabaho kami kinileyo iti may sa government hospital nga ni Boss Diego. Ito nang ikaligagom tapno makapagtrabaho kami. Manong nemi, agbasbas sa itang agdama ni Leo, iti kinadoktor. Irito, tama ipatpatakder ng agdama. Iti hospital, manong nemi, nga iregalon to kada kami ni Papa. Papa ko na akong manong. Tapaman lagi din makapaggraduar ni Leo. Isunto ka nun, ti panagkalay sa amin. Numampay, adan di daway manong nemi, nga, sumrek dito silad ko. I miss you, sweetheart. I miss you too. Nga hindi pa ilang manong nemi nga naitad ko ti amin-amin ko kenkwana. Tsak pa lang kahit tagkaanak ko na. Tahoyak pa lang nagturpus. Tap na di kasta. Nanda na ito na bimbintas. Tibagunin mga pamilya manong. Indon talaga nakasagana kami nga padpada. Ngem, ada di gigundaw ay manon nemi nga ipan miti ilit itong galmay sagada kami.
Manong Nemi, datatang kanina, Tita Merly, nadanda pa iti may isang anak. Nagtumot di kakapsat ko tinuwar. Irindutan ni Nanang, Manong Nemi, kapag recoveran, nagsublin di dati pamagina. Tamat nga nalikat trabaho na toy kan sa sustansya mat Manong Nemi di taraon. Kan mangrugimat kan Manong Nemi, nasumrit ti pagadalan ni Jojo nga ading ko, nga anak ni Nanang. Intuloy ko tayo nagtrabaho Manong Nemi kas nurse may isang ospital. Kat itilikodan, ti kasto nga sitwasyon, ti kada ti pandemya Manong Nemi COVID-19. Kahit nang hindi nga pag-resign ng ti asawa kem saan ko na. Sut ka po na nga ron nga kinait ko nagbalik nga nurse. Talumabanak Manong Nemi. O hintuan niya man na klase ti pandemya. Yorore ko lang nga Manong Nemi nga dumteng di pa nagturpos ti agbalin tong asawa. Tapno di kasta krisunton na naay nga pa nagkalay sa amin. Ang grandan to lagi di akalay sa Manong. Nagsipot talaga ngay sa ganaan mi ti amin. Dahil ito iti pagkasarita ak Manong Nemi. Agyaman naklaunay, iti anus mo nga ng urnus, kalpasan nga nag-insent kang kat iti Italiana. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag kadagiti pada kadimngeg. More power to your program, Manong, and God bless. Toy agyaman nga pagkaya mo, Wilma. Pinaila ko nga anak, a pinagbayad ti utang ti amana. Ngayon, pimindas mitlang ti kasasad na. Thank you nga na amin nga nag-comment. Maraming salamat kata kayo. Amin. Manong Nemi, idi ado masidag nga lalaki kanyak. Hi. Yung sang kumat nga kaskaso, Manong. I'm Leo. Tinalayaw ko laing Manong Nemi, guwapo. Siyak ni Leo. Kumusta ka, Wilma?